cellphone yun. Yun. Hindi naman kasi ako. Ito na yung baboy. So, shout out.
Yan yung lechon. Luto na. Sarap ng tinga. Shout out! Shout out sa mga nag-New Year! Oo, kapitan, Happy New Year, Happy kapitan. New Year, Happy New Year. Shout out dyan sa mga kalbo. Pares niya kalbo. Shout out sa mga pisot. Merry Happy New Year. Peter, great. Hello guys. Yeah. Peter. GL, hello. Hello. Welcome to my vlog. Doon na sila. No? So say hello guys, say hello. Hi. Hello. Hello. So i-upload ko to mga after New Year. Sikan, say hello Sikan. Sikan is from UK. Sikan engineer, hello. Hello. Okay guys. Okay, Happy New Year. So ito na yung natira. Yun, ang tanong saan ang wala na no? Turkey, medyo kanis pa. Ang lechon na saan? Ito na yung lechon. Yung lechon no? Dito. Cake, di pa nagalaw yung cake. Ano? Wala nang lechon guys. Ang lechon no? Ubos yung balat. Ubos yung ka-crispy.